Actually, sir, parang second wave na po ang pagbukas nito ngayong taon. Nagbukas siya last parang 2020 pandemic era siya. Pandemic. Opo, tapos nagbagyo, yung mga super typhoon na sunod-sunod. Na-close ulit, nag-close ulit siya. Then, na-develop ulit siya ngayon lang po. Kasi gawa na po nung sa social media, marami ng vloggers na pumupunta. Ito ang pinaka-the best na puntahan ngayong holiday season. Bakit ko nasabi? Kasi kapag narating mo ang napakagandang pasyalan na to, masasabi mo talagang para kang nasa paraiso. Dito tayo mga highway sa Tigbaw Highlands. So napakaganda ng view dito, grabe. Sa lahat ng pinuntahan ko dito sa Albay, isa to sa mga talagang nakaka-amaze na pasyalan, talaga grabe. So medyo delikado lang yung papunta dito dahil matarik yung daan papunta dito. So buti naman kinaya ng kotse natin. Pero pagdating mo naman dito, sulit naman. Worth it yung pagod. Grabing ganda. Makikita nyo. Wow! So ngayon mga highway, aalamin natin dito kung magkano yung mga rates dito ng mga camping site, kung meron bang overnight, kung magkano yung daytime. Tatanungin natin dito. So mula dito sa kinaroroonan natin, tanaw dito yung lawak ng Ligaw City, tapos yung Mount Asog sa Buhi, sa Iriga, mga ulap, si Mount Masaraga, tsaka si Bulkan Mayon na Suglog, tsaka nagtatago ngayon sa mga SIM yung gamit ko ngayon, parehas malakas yung signal. Kaya maganda dito sa mga nagwo-work from home, yung mga work from home na trabaho, kagaya ng mga BPO. So maniwala kayo sa akin, ito na ang pinakamagandang overlooking view na pasyalan dito sa Alabay. Kung ako ang tatanungin, walang kasing ganda ang ganitong lugar. Actually, sir, parang second wave na po ang pagbukas nito ngayong taon. Nagbukas siya last parang 2020 pandemic era siya. Pandemic. Opo, tapos nagbagyo, yung mga super typhoon na sunod-sunod. Na-close ulit, nag-close ulit siya. Then, na-develop ulit siya ngayon lang po. Kasi gawa na po nung sa social media, marami ng vloggers na pumupunta. Kaya mas nakilala po silang yung Tigbaw Highlands ngayong taon. Kasi ano sikat na to ngayon sa social media eh. Actually, matagal ko itong gusto puntahan. Ngayon ako nagkaroon ng time na open, tsaka bisita dito. So Ma'am Cristel, ngayon po, so kayo nag-open nagtitinda kami. kayo dito, ano? Ng mga 9 onwards po. Ang pag-close po namin hindi pare-pareho kasi depende rin po sa tao. Kung may tao pa, like 10, nag-close na kami. Pero po pag wala na, early rin po kami nag-close. Araw-araw naman po kayo nandito. Opo, safe na safe po ang pagkain dito. May sanitary permit po kami. So mga kayo, pag mapasyal kayo dito, hanapin nyo na agad si Ma'am Cristel. So, Pasyal po kayo sa Tigbaw Highland. wala namang entrance na babayaran dito kapag Wala pupunta. naman po. Wala naman. Pero pwede sila mag-overnight. Opo, pero nagpapaalam po sa tourism. So saan po yung tourism natin dito, ma'am? Sa Ligaw po. Sa Ligaw. So kailangan Ligaw magpaalam po. muna Opo. kung gustong mag-stay ng overnight. Pero pag daytime naman, okay lang kahit naman na po. walk-in na. Opo. Ayun. So ayun mga highway, si Ma'am Cristel Joy, hanapin nyo lang pag mapasyal kayo dito. Drop by po kayo sa City Highlands Cafe. Shout out sa family ko, sa mga friends na very supportive sa aming munting
alas 4 na ngayon ng hapon mga ka-highway, hindi na ganong mainit at napapansin namin dito na unti-unti na rin dumadami yung mga tao. So ganitong oras talaga, perfect na oras para tumambay dito kasi hindi na mainit. Kaganda dito talaga mga highway. Nakapaikot yung mga maliliit na bulubundukin. Sana nagpapaganda lalo dito sa Tigbaw Highlands. So yung nakagandaan talaga dito, walang bayad sa entrance, libre lang. Kung may sasakyan kayo, sa parking lang, yun lang yung babayaran nyo sa parking. Sa entrance, walang bayad. Sa motor, 10 pesos. Sa mga 4 wheels naman, 20 pesos.